Hot Fix and DIY. Guys, today got my new wheels. So this is a 15 by 7. So I'm going to install this on my Suzuki Celerio. Yan po yung Celerio natin. So yan sinukat natin. Then pupunta tayo sa vulcanizing shop. So doon natin papa-install. So guys, ayan. Bali, sinakay na natin yung ating yan nasa likod. So plan ko sana siyang ikabit dito na lang sa bahay, kaso kailangan ako bumili ng lug nuts. So pupunta na lang tayo ng vulcanizing shop kasi meron sila doon. Hindi natin siya makakabit ng kung yung stock lug nuts lang yung gagamitin natin. So ayan, so tara tayo. So yan na po siya guys, na-install na natin yung ating 15 by 7 rims sa ating Suzuki Celerio. So check out. Ayan po siya. Bali yung lug nuts na nakabit natin blue. Wala kasing available na black or chrome. Kahit yung red wala. So blue yung nabili natin. So I think para naman okay lang naman siyang tingnan kasi medyo litaw na litaw yung yung lug nuts niya kasi yung klarong blue. Yan. So dito tayo sa likod. Ito yung likod. So ayan. So yung sukat ng tire natin, so, 170 MTI 50 series, so low profile siya. So plano ko sana 185 or 195, kaso mahirap kasi kapag masyadong dikit na sa fender niya. Kapag nagsakay tayo ng tatlong tao sa likod niya, baka sumabit na dito sa fender yung gulong. So this is a 7 yung lapad niya, so 15 by 7. So titingnan natin dito sa may fender liner. Ayan. So ayan, ayan, dito tayo. Ayan. So yan, palabas pa yung gulong. Yan, lalo na yung mga 15 by 8. So 15 by 8 yan, labas na, nandito na yan, nakalabas na. So sasabit na yan dito. So yung binili ko is yung 15 by 7 para naman na kapag nag-bounce yung gulong, hindi siya sasabit dito sa may fender. May play pa rin siya kahit pa paano, kasi hindi naman tayo naka coil overs o yung naka yung coil spring na yung talagang makakapal, so wala na talagang bounce. Yung gamit kasi natin stock shock pa rin yun, talagang may play to, may bounce. So kaya ito yung napili kong rims na 15 by 7 yung lapad, saka yan, hindi siya
yung nakalabas. So yan siya. Dito sa front, check natin sa front. So ganun din. Yan o. So as you can see, you know, fender. Yan. So talagang may nakalabas siya ng konti. Lalo na kapag ano, yung mga 15x8. So 15x8 talagang labas na siya. Ganun yan. So sumasabit na talaga yan dito. Yan, 15x7. Yung iba naman 6.5, yun 6, 15x6 o 6.5 yung talagang pasok na. Ito 15x7. Gusto ko kasi yung malapad talaga yung rims kasi mas lapad siya sa kalsada. Ayoko nung yung 0.6, yung 15x6 o 6.5. Ito 7. So yan siya guys. Uy, may bata. Baby. Yan. So yan guys. So yan po. I hope you do enjoy watching this video. At least nakapagbigay ako sa inyo ng idea kung anong klaseng rims na ipapakabit nyo sa inyong Suzuki Celerio. Ang Suzuki Celerio guys is the same lang sila nung mga ibang small or compact hatchback na mga sasakyan like yung mga Picanto or Wigo. So you can choose this type of rim. So yung 15x7 dati kasi sa Mirage ko nasubukan ko yung 15x8, yung medyo offset na malapad. Ang problema kasi masyadong labas na yung gulong. Tsaka kapag sinasakay ako ng tatlo sa likod, sumasabit na talaga yung fender o yung gulong dun sa may fender sa likod, no? At saka kapag yung maulan, sobrang maputik. Ang daming putik sa gilid. So ito, this is a good choice. Malapad na rin to, 7. Malapad na rin tong 7. At hindi siya nakalabas, no? Saktong-sakto lang sa may fender. So kung titignan nyo, ayan. So yun guys, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At saka kung gusto nyo i-share tong video nito, at least makakapagbigay tayo ng tips sa ating mga ka-auto or ano bang tawag na ito, mga ka-Celerio natin o mga kachikot natin dyan. Maraming salamat, have a nice day. Kulit ng bata, oh.